Ayan po ang lagay ng dagat ngayon. Ang lakas oh. Oh. Tapos na tayo magprito. Mga kasinag, isang magandang hapon. Ngayon pala mga kasinag, magluluto naman tayo ng rimas. Rimas ang tawag dito mga kasinag sa amin. Hindi ko lang alam sa inyo mga kasinag kung ano pong tawag dito. Masarap ito mga kasinag, pinirito, ginataan. Yan ang mga luto nito mga kasinag. Kaya ngayon, magluluto tayo ng piniritong rimas. Magpiprito tayo. Babalatan lang muna natin ito mga kasinag. Ayan. Nabalatan ko na, tapos nagayat ko na siya ng ganyang kaninipis. Ngayon, nagsalang na ako ng kawali. Ayan oh. Pinapainit-init ko lang at pipritusin natin ito. Narantay natin mga kasinag na uminit yan. Prito na tayo. Habang nagpiprito pa tayo mga kasinag, ito na yung ating naluto. Ayan oh. Tikman natin siya. Ganito siya mga kasinag oh. Ganito pa lang, ang sarap na niya. Para din siyang ano, kamuti. Pero lulutuin pa namin ito mga kasinag sa sukal. Mga kasinag, eto na oh, yung naprito natin. Tapos na tayo magprito. Ngayon naman, magtutunaw si Kulin ng asukal. Yan. Lulutuin natin siya sa asukal. Natutong si Kawali. Lagalan mo bindikit na tubig. Kunting tubig. Sige pa. Sige ba? Yan. Tama na. Uy. Kasya daw ito dyan. Dapat pala ito, ginayat ko lang ng maliliit, ano? Okay lang. Parang hindi malalagyan lahat ng asukal ah. Oo, maliit na lang. Sobra pa nga. Yun na yan. Okay. Ano lagay? Diyan, sa bigla ganun. Naluto na namin sa asukal ang rimas. Ayan na oh. Yan. Oh, di ba? Masarap itong merindalan mga kasinag. Magmerienda tayo. Ayan oh. Si ate mo? Bagat pa. Ano ani? Lakas ang hangin. Ano? Hangin habagat. Sabang, kasi wala yung sa. Strip sila, sabang.
Saan mo nahiling itong chinilas natin mayroong araw kayam? Yaon pa dyan? Yaon pa? Paon mo daw. Ayun! Buti kayo kulahaw naman. Mo. Wala ka, kung Ayaw. makakapag sa sarili ko. Ayun tayo mga kasinag nang humaharap sa camera. Ewan ko ba kung ano nangyayari dito sa dalaga kong ito. Pero nagbablog man yan. Nagre-release din yan mga kasinag. Pero pag ihahapon sa kanyang camera, Papa naman. kaya ako daw eh. Saan ano, bebe? Kaya niya yan. Ang karigos ka na pati muna yung pagkatapos. Sasa ito. Ate Kim. Sinong Kim? Kathleen. Nagsaod. Mami. Dito sa akin, dali. Abo. No way. Ano saan pang thumbnail? Ang thumbnail lang madami. Ano ma? Si Papa, ang thumbnail lang. Jack, dito ka dali. Hindi ka. Yeah, dito ka dali. Hindi ka na may na. Doon ka mayra sa likod ni auntie mo. Ka na. Natapos na kami mag-merienda. Ayan na oh, tuak na oh. Tago na naman ang aking dalaga. Ayan na sila. Katapos lang ng merienda, ihatid ko naman sila sa Bito. Alas 3 pa lang ng hapon, ihatid ko sila. Hilaw pa. Gawa ng malaki ang tubig mamayang hapon. Tapos ito, pipitasin natin. Ito yung tanim naming kalabasa. Sige na, parungin daw. May bunga rin ito mga kasinag. Hindi lang po isa ang bunga nito. Meron pa na isang bunga itong malaki. Andito mga kasinag oh. May malaking bunga ito. Ayan oh. Ayan. Di ba? Tapos meron pa dun. Ayun oh, meron pa oh. Yun. Maliit pa. Maliit pa yun nandun sa taas. Dalawang puno ito mga kasinag. Magkaiba po ang itsura nila. Ito naman parang buti ang style. Tapos yung isa bilog. Kasi dalawang klaseng puno ang itinanim dito. Dadalhin kasi nila kulin ito sa Bito. Nung anak ko, tama na itong magulay-gulay nila doon. Wala naman kayong bunga ang mga sitaw dito. Kaya ito lang madadala nila mga kasinag. Ihatid ko sila ngayon. Ayan mga kasinag, ihatid ko na yung dalaga ko. Nandiyan na sila. Kararating lang namin dito. Ang lakas pala ng tubig dito mga kasinag. Ay di biro, ang lakas ng dagat. Ano? Pambihira. Ito ang epekto ng kabagat. Ayan o. Oh. Nakita nyo yan? Ang lakas. Oh. Pambihira na alon yan. Oh. Simula doon makakita nung namumuti oh. Ano? Pambihira ang lakas. Dito yan mga kasinag sa barangay Bito, si Roma Camarines. Ayan po ang lagay ng dagat ngayon. Ang lakas oh. Walang makakalao talaga pagka ganito kalakas ang dagat mga kasinag. Ay hindi biro. Kita nyo no? Ang lakas.
Ang sobrang lakas ng dagat, ang dami ng basura oh. Dagsang basura. Ayan oh, sa pagilid oh, puro basura. Walang makalaot talaga niyan. Walang makalaot mga kasinag pagka ganyan ang panahon. Ako uuwi na rin, gawa ng baka lumaki ang tubig dagat. Hindi naman ako makakatawi dun sa may resort. Lalakad na naman ako pauwi nito. Uwi na tayo mga kasinag. Grabe, lakas talaga ng dagat. Hindi kaya't pwede mga kasinag, wag patagal-tagal tayo. Baka lumaki ang tubig eh. Ako naman ang hindi makatawid. Gagasolin na tayo. Ha? Ayan lang. Magkano yan? Isang litro? Isang 1.5? Sige, yan na lang. Run out pala mga kasinag. Buti na lang may tingi-tingi. Wala na rin pa akong gasolina. Okay, let's go! Dahan-dahan lang tayo.